Magandang buhay mga tugang! Kumusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back to our YouTube channel, Teacher Dig. So for today's video ay andito nga kami ngayon sa Museo Pambata. At dahil nga nakita nga namin sa kanilang official Facebook page na sila ay open house in celebration of Teacher's Day. At eksakto, free entrance for teachers with at least one paying companion. Museo Pambata! At syempre, naalala nga namin na ang huling punta namin dito ay noong January 2019 pa. At 1 year old and 9 months pa lang si Madam Faye. O diba? O ngayon, 6 years old na si Madam Faye. O paano? Samahan nyo kaming libutin ang Museo Pambata at for sure, mag-e-enjoy si Madam Faye. At kayo din, like, super legit and all. Ano? Oh, ganyan ang bahay namin, no? May hagdanan pa. Oo. Kapres ko yan. Tagulan. Yes. And the hobby. Pag-hobby pa yun.
Kangaroo. Wala. Regal daw.